If you're a graduating student, I'll show you how to create this look using only affordable products. Inspiration natin for today's makeup look ay walang iba kundi ang fall on nating makeup look. First step, kailangan malinis yung mukha nyo and do your skincare. Skin tint or foundation para magpantay yung color ng face natin. Gamit kayo ng sponge para mas natural yung finish niya. For concealer, ito yung mga parts na kailangan nyo lagyan. Then blend it using your sponge or brush. Next is bronzer. Ito yung mga parts na kailangan nyong lagyan. Next step ay blush. Maglagay lang tayo dito. It's okay na mapakapal tayo sa blush kasi ito yung pinakaunang nagfe-fade sa makeup. Sorry guys, ginawa ko na yung brows ko and gumawa ako ng separate video for it. Don't worry, i-upload ko din siya. After lahat ng cream products and liquid products na nilagay natin, next ay mga powder naman. And using a puff, unahin natin iset yung under eye. The forehead. Gamit kayo ng fluffy brush and i-blend natin siya all over our face. Using a fluffy brush, tap, lagay natin siya here, here, and here. Don't forget your nose line, simula sa brows, pababa. Using the same bronzer shade, yun din yung gagamitin natin sa eyes. Using this blush shade, lalagay din natin siya sa eyelids. Ang pinaka magbibigay ng color sa mata natin ay yung glitters. Press nyo lang siya here. Using an eyeliner, gagawa tayo ng tungkil. Isang lashes and then kinot ko siya sa half. Using the bronzer here, using the same glitter, konti lang. Mascara, white eyeliner. Look at the difference. I blush, the smile, and sa apples of your cheeks. Highlighter dito sa cheekbone. Okay, malapit na tayo matapos. So, gamit muna kayo ng nude na color like this. And then, kahit anong bright na lippy like this, pwedeng red, neon pink, or lip tint. Pwede lip tint. Ganda gamit kayo ng brush para mablend ng maayos. Siyempre, hindi mawawala ang lip gloss. Lastly, setting spray. And we are done. If you want to know the products I use and my recommendations, go to my next video.